Isang matamis na sorpresa ang bumungad sa mga mall-goers ng SM City Urdaneta Central nitong Lunes matapos ipamahagi ang 2,500 piraso ng pastries kabilang ang cupcakes, ensaymada at buko pies. Hindi lang pagkain ng bida sa pagtitipon kundi pati ang diwa ng pagtutulungan ng magsama-sama mga estudyante, guro, magulang, mall partners at mamimili upang suportahan ang aktibidad. Naghandog din ang masiglang pagtatanghal ang ilang estudyante na nagdagdag kulay at kasiyahan sa kapaligiran ng mall. Ayon kay Mall Manager Abraham Alikdam, ang proyekto ay hindi lamang simpleng kainan kundi isang hakbang upang kilalanin ang husay ng mga lokal na negosyo at mahikayat ang publiko na tangkilikin ang sariling atin. Sineselebrate natin ang Food Fest ng SM Supermalls. So, in celebration of our 40th anniversary SM Supermalls ngayong taon. So kasabay po yan is gusto natin maipamalas yung mga natatanging MSMEs natin dito sa Pangasinan or dito sa SM Urdaneta Central. So ang ating food fest ay kumbaga pinifeature natin ang ating mga 40 entrepreneurs ng Pangasinan and their employees. So ang giant pastry platter natin na display ngayon is a 12x8 in measurement po. And it's a joint forces of our tenants, our MSME tenants here at SM City Urdaneta Central. Sa huli, masayang pinagsaluhan ng 2,500 pastries bilang simbolo ng pagkakaisa at patuloy na suporta sa mga micro, small and medium enterprises, MSME ng Pangasinan. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.